Kuya yan. Salamat. Thank you, Kuya, sa pa-BG. Iniwala ko ni Kuya yan eh. Thank you, anything. Tapos na, Mr. A. Wait, bala dyan. Makapili ka, makasama ka. Yan ang pangalan.
Hi sis! Fresh from the farm. Kumusta? Kumusta ka? Mata palagi ka? Pamalara ko sis. Okay na sige. Akong itag, nag-isa ka. Char! Ikaw na yung sidekick. Salamat sis. Mensch! Thank you, Mensch. Wala, kamong tuluran na din na. Ang left triangle. Left triangle. Sorry, I'm late. I'm late? You're not late. There's no late. Salamat, Mensch. Musta ka? Hello everyone from Dorisugamo. Thank you sa unong katamsak sa 5 katao. Iniwan ako ni Kuya Yan yun. Pero okay lang. Salamat sa tamsak Kuya Yan. I'm okay. So okay. I'm glad you're okay. Very, very glad that you're okay. Hi, Dorisugamo from Reina R. Hala, iniwan ako na anything. So, bagay na ito anything. Ay ko. Reina R. Akong ako na-imagine ang tono ni Lori ba? Reina R. Hello sis. Ay, po sa inyo. Ay. May salamat sa inyong dalawa nandyan ha. Dalawa kayo, tapos dalawa din ako. Oo, alam mo ako. Dilain ka? Kasi amahan. Yan na. Kasi amahan, ma'am. Congrats advance, sapit na mamuli ang ikaduha ni mo account. Wala pa sis, konting push pa. Konting push pa. Mga ano pa, isa pa kabulan. Parang po. Target na ito mamuni July. End of July. Kailangan muni na. Tiyan, magbuot. Reina R. Congratulatory daw na message dahil ha. Bahis. Si Ate Gemma, nag-work siya. Pero wala man ko nag-share, so okay lang. Hindi na ko share sa mga sa akong live kay o money o dili okay ako. Hi, Dorisugamo, imo andaan.
Salbahis. Pagkasayo, aba. Ding, ding, ding. Ano, mag-unsa ka dali. Mag-unsa ka dali. Magdula ta. Magkanta ta. Saba. Mingaw ka na. Boring kayo ko. Boring ko ka istorya. Wala ko yung ano. Sa isip ko yakap ka pa. Sa isip ko ano, saan na po ni? Mayroong isa dyan na nagtanong-tanong lang. Okay, okay. Okay, okay. Ma'am, tumbling daw ka. Tumbling? Hoy! Naunsa man siya. Managla. Bahala ko diyan. Di ko maglapag kita rin. Ipasa na ako ang mahit. Abnormal ba yun? Abnormal. Amo man kasi. Mga siya po din siya. Sige, lapag din. Unsa may akong kantahon. Char. Wala siya nag... Di, maglapag pa kong kansi. Maglapag pa kong link. Ay, parting time? Sas ako po imong hagiton sa parting time nga. Ganahan ko anak, pero taas maguna ay. Char. Lara ko wala ka. Ala, basin mawala mo. Upat na lang ngayon ka, mawala pa dyan mo. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Oh, pagay kasugod ni Pakpak. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you left me all alone. Gusto wala ko sa tono. Go on, do what you want, but please don't leave me. You, nakadungog na ko, You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. Louder ka na ako. I don't wanna lose you, boy. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You being a part of me. I wish someday you'll be back home. Kisa to? Anything, sir na hello po, andyan ka pala. Kanina umalis ka, tapos nakita mo si Rina ay bumalik ka. Dori Sugabo, ang camel ay napakain na.
Hello, anything. Oo, dito na ni. Asan na ako? I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come home. Hala na si Ate Inday. Ay, si Ate Inday. Alipin daw sis. Kaya sa magpa-thank you sa kung natin ano. Salamat. Hala, maulaw ta kay sige man ni sa tiswitlihin. Pero ni alipin ni ang anything mo kay dili mao ang nara sa gaga Google alipin. Hindi ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Hindi ko man maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo. Mahalaga talaga ba? Anong mahalaga? Sa'yo na lang, mauwaman ka kaman. Anong mahalaga? Anything. Sana ako, pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin. Ganda naman. Ayoko na nga. Nahiya ako. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Di ba batid yan? Dito kasi alam. Alin ko minsan ako'y manhid. Ate Sweetlyn, request na rin na para kay anything. Sa'yo ako. Sa'yo eh. Hala, di lagi ni mauyaan dali. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa iba, sa'yo ako ay magsasawa. Tama? Ano man ang iyong sabihin, umasa ka at di eh. Ay, tama na. Ayoko sa iba. Ako pala ang mali. Sa'yo ako hindi magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa ka, ito ay diringgin. Hi lang. Asa na ako? Madalas man eh. Uy, naulaw ko na yung mga singer. Ilang unsay yung kantahon, charot. Hindi mo ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Hi, BRC. Hi, Sisi Uyoy. Love ni mo si Uyab. love. Sana ay, akong kantahon ang ano. Pero taas man kaya mong ano. Pero kantahon ako among ano. Wala lang. Yun si shout out. Totoo mga sis. Ang say tuno ani. Ano ko lang. I'll never know what brought me here. As if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer. My curse was planned. My course, the ugly curse. And destiny it guides us all. And by its hand we rise and fall. But only for a moment, time enough to catch our breath again. Taas ako. And we're just another piece of the puzzle. Just another part of the plan. How one life touches the CPR pa more. CPR. It's so hard to understand
So we walk this road together. Double kill. We travel, we travel as far as we can, and we have waited for this. Di man lagi so singer. Ever since the world began, take it in the times gone by. We wonder how it all began. We'll never know until we try to understand. And even though the seasons change, the reasons shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. Double K Kaiser Vlog, big shout out ni mo host. Hello, double kill? Double kill, savage. May big shout out po sa lahat. Hello, double K Kaiser Vlog, kumusta? Si Kuya yan yung Japon eh. Ay, taga saan ka po? Anong kanta yun? Anong title no ano? Mura mag-ML. Ala, hindi naman ako maganda ang voice. Huwag ka nga. Tsaka, puntahan kita double KK Sir Vlog. Uy, 1-7 na siya. Ay, 1-1-7. Uy, Bisaya ka? Bisaya ka ayo. Bisdak, dago. Bisaya mo, dago. Muni na ka dong? Muni na ka ano? Double K? I-play na ko ng imong ano, nagluto ang magandang gilag. Isa ra ka kay mems, ayaw i-double. Diya, ganoon kasi ano, Rina, gandang babae, ganda pa boses. Uy, charot, istorya, wak pa ko. Uy, guwapa, guwapa, wait tapad. Playing. Anong title nung ano, nung, kung tayo ay matanda na, sana hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Kahit maputi na pala. Kahit maputi na ang buhok. Kahit maputi na ang buhok ko. Charot! Salamat sis! Bata pa kami. Pero ipa-blend lang na blend. Thank you. Ano na, unaw ko sa ati Lumilin kay singer na siya. Napa si ay sa Tejama, paano? I-shout out sa Tejama Bill, nag-play man ko dali ay nadili. Hoy, mems, kibiyaan ko ni mo, mems. Jama honestness. Kahit maputi ng bulbul ko. Salbahis kay ka, mems. Kanta na ako, ha? Pito nilang, iniwan nila ako. Thank you po, double T Kaiser Vlog. Kaiser? Taga-asa ka? Nito bang lang ito? Kung tayo ay matanda na. Wala ko sa tono. Sana'y di tayo ay, anong giipit ang uting? Bago kailanman nasaan may ito ang pangarap. Taga-Leyte. Bisaya po din Leyte. Hindi siya waray. Ay, summer ang waray. Mubuo man na niya.
Kung paano pa ako'y hangganap yakapin. Ayoko nga nito. Umubo kayo. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit, ay, asa galapin? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Kapos sa Holton, hello! Shout out sa'yo. Thank you for coming. Sabay taas lang tayong mangangarap ng nakaraan sa natin pala. Ang nakalipas ay babalik natin. Hello po, kumusta? Ipapaalala ko sa'yo. Ano na kayo dyan? Friends. Friends. Yeah, just ka-mems. Guys, I think kapos sa Holton, di ba Monica na? Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo, kahit maputi na ang buhok ko. Ate Gemma, kumusta? Ano pa yung kantahon? Gusto ko kanya air supply. Double K, shout out from Fitland Channel. Taga sa ka ho sa Bisaya. Taga Dipolog. Ate Jem, salamat. Wala pa man lagi katulog. Reyna R. From Jem, ahons na. Maraming salamat. Hala, gibihan ako na rin na naglapag-lapag. Hala, ilapag na lang ako kaya may tao. Nakapagtataka. Ang ano yun? Ang kantahon? Teka lang. Ang kantahin? Wait, ito muna. Anything, maglapag ka nga ng please, maglapag ka nga ng link ni Reyna R. Kasi, siya, super chatter ba siya? I know just how to whisper, and I know just how to cry. Ay, double K, tapos na. Nakasubscribe na. Wapa kayo ang mga taga-Dipolog. Shout out sa talaga. Thank you sa pag-compliment. Pero ayaw ko wata ba? I know just how, siya? I know just where to find the answer, and I know answers like, and I know just where to, and I know just how to lie, I know just how to fake it. Hungry Explorer, hello guys. Hungry Explorer is a monetized channel din po. Bitches sa Limontes Kulli. Okay, Ate Gemma, thank you guys. Gemma Honses, Hungry Explorer, Reyna R. Mga monetized channel sila. I think kapos sa Holton as well, but I'm not sure. But maybe. I know just how. Asa naman ko eh. I know just when to face the truth, and I don't know. Also, I know. Gemma Honses, naka 4 cups ate mo. Ate, hala, 4 cups? Ako tura ko today. Char, gitura. I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know what. Hungry Explorer, shout out po. Double K, si Hungry Explorer, monetize yan. Malaking bahay na yan. Nagpe-premiere niya palagi.
Iramo, salamat. Thank you ha. Sa pag-ani. Ay, sa pag-ani, hindi ka pag-bisaya. Thank you sa pag-suporta. Di pangita. Double kick kayo. Ay, unahan ko na po kayo play sad co-host pa pa. Sure, why not? I-play kita. Aray na ka, messenger? Hala, yabag dahil kayo kung gini ko sa kong uyab. Charot. Wala bitaw. Hindi pa kasala ng uyab, ano? Kasula kayo lang ko. Kayo ko siya, di man lagi. Wala kayo po ang uyab, wala yung support. Ano siya, sis, dili bang good? Lalo ka ning gwapa ko sa imong smile, char. Di uwat kay ko ni double K kayo, sir. Uy, ay ako uwata kay play ra magyapon ta kabisan di ko ni mo uwaton. pero yan pag kayo. Sis, ano sa pa yung kantahan, sis? Mahalag yabag mo kanta dyan po, mahalag niya. Kamoy masikian ako man. Charot. I know. I know. I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm not gonna tell you everything I gotta tell you, but I know I gotta give it a try. And I know the roads to riches, and I know the ways to fame. I know all the rules, and then I know how to break them, and I know it's not the name of the game. And but I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. And I don't know how you do. Ano yan, eh? Dagang ko tawag ni mo, host. Mapayabang. Mundang na ko, pag-iingan na dyan kong yabang na ulam na kahit. Oh. Sis, di na lang ta mag-uwata na eh. Sis, no, ato na lang dawaton ang tinuod na yabang siya. Na-strong na akong uyab, sis. Ala siya, dili lagi yabang. Supportive lagi siya. Ay, ayaw ba? Siya, dili mong budyabag lang. Ano po ba ulaw? Sula mo lang. Tulog na daw din. Oh, ay, guys, pakipuntahan yung link na binaba ni Anything, Serena R, super chatter of the night. Ano, wait lang. Ano
Ano nasusunog anything? Yung kawali. Magluto kasi dyan. Ayusin mo. Puntahan ko si ano eh. Sino puntahan ko? Sino po nandyan? Ira mo, salamat. Hungry Explorer, thank you ah. Thank you. Thank you, Ina, thanks. Hindi po kayo no. Uy, Brad Ninyo, hello, how are you? It's been a while. Hungry Explorer, hello from Brad Ninyo. Guys, Brad Ninyo is also monetized channel. Hello po. Hello po, Brad Ninyo. Thank you sa pagpunta. Thank you. Reyna R, hello. Wala sila mga harang. Okay ko po. Mabuti naman po ate. It's been a while. Yes, it's been a while. So what? How are you? Hi, Brad Ninyo. Pamina Audible K. Kaiser. Hello from Brad Ninyo. Thank you guys sa patamsak. Kumusta kayo? Ako mabuti naman. Medyo busy lang sa work pero lumalaban sa life. Reyna R, you're welcome po from anything. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Sis, wala na kay kantahon sis. Naulaw na po ka na ako. Naulaw po ka sis. Among gipakanta yabag kayo. Sa life lang ba lumalaban sis? Ano pa pinaglalaban mo? Sis, nakay gustong sis, nakay gustong ipaibot. Tarong mo. Iprank ka na lang sis. Patuloy na lang laban. Ayun sila. Ganyan nila. Ay, laban lang ng laban. Kanta na ayaw tubaga. Ay, naku, kanta mo sis. Nabuo mo siya. Paborito na ko. Shucks. You look good at hindi ko yun. Maganda kay Chappy namin siya. Thank you sa pa-compliment. Salamat. Last Christmas. Sis, nandyan ka ba, sis? Uy, Ma'am Dory, nandyan ka pa, Ma'am? Ibiyaan ko niya, Ma'am. Ito ka na naman. Sa aking pintuan. Nandyan pa kayo? Or iniwan niyo na ako? Muli na ka nang makakausap.
Heto naman ako. Hindi mo palang rap. Nakikinig sa mga kwento mo. Paulit-ulit. Anything para sa'yo to. Nagtitiis kahit nasasaktan. Ewan ko bakit ba hindi ka pa nadadala. Hindi ba't kailan na. Ito din kami. Forever silence kahit pa isa lang isang oras. Ganon. Naniniwala ka na pala sa forever. Ganon. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling. Walang forever anything. Ano yan? Kung ako na lang sana. Mems, Dory. Ala, iniwan ako ni Dory. Ayoko na sa world. Ito pa rin ako. Umaasa ang puso mo. Baka sakali pa ito'y magbago. Uy, gari nga namang magkuan magkadaan. Nabuang mo na siya. Tanda nga lang ako i-story. Yung reaksyonan, nabuang mo na siya. Naniniwala na ako sa forever. Magdaon man ani. Nabuang man ka lang. Naunsa man ka. Subang kaya ko lang. Ay, baliw na puso. Pag-request na lang sa akong katahon. Kani man tugi ka ni, ni mo sis na yung balik kabalo. Di ka kabalo? Wala ka ila. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo hindi ako tumo. Sana kahit kailan ang puso ay posibleng mabago ng mga panahon. Char! Dahil hugot sa anything. Asan ako? Sana ay kahit alam ko na sa puso ako, sana ito ang gusto. Hala, ayoko na nga. Hindi pa rin malimut ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Baliw talaga. Batid naman ang puso kong meron ka ng iba. Ito ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kaya walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin? Iba na nga kantay natin. Baka ibahin na naman ang isipin. Ano na sis? Anong kanta na? Ang sapay. Lamig kanta ko na.
May palipad. May daming palipad sa anything. I-claim ko yung anything. Saan yun pwede i-claim mo anything? Sa Western Union? Ibibigay. Sunod sis. Ito sa ang lahat handa kong gawin, lahat ng iyong hiling, sukli man ay sugat sa puso, karamay ka sa hirap at saya, nasaktan mo man damdamin ko. Ayaw ibigay ho sa babaw. Thank you ma'am sa parang ako'y nandyan pa rin sa iyong tabi kapag ako ay nagmahal. Ang lahat ng ito'y magagawa, hindi magbabago, hindi maghahangal ng anuman kapalit. Kapag ay nagmahal, umiyak man ako, hindi ko ito ikakahiya. Handa ako mag-is kapag ako ay nagmahal. Wala nang kila. Ma'am, thank you. Way back into love daw, sabi ni Reyna R. Nabuang na ko ba? Reyna R, mawawalaan ko pa ngayon. Naligo ko. Huwag umiyak ko, kalas ang luha. Minsan, lalaki iyakan. Che. Guwapa ito mo, nalindot ba yung istorya, hindi uwat ko na ganina, imo kong ginagyabag. I've been living with a shadow over. Unsa man siya? Sige na gamem siya. Wala, inong ko unsa. Kaya wala siya ipansin. Ay, ko. Istoryahe sis. Sinyasin. Ay, joke na to. Bahala ka dyan. Di dyan to joke. Joke. Hala, gwapa kaya sunset. Mulag ako. I've been living with a shadow over here. Overhead? Teka lang ha. I've been living with a shadow over. I've been sleeping in a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need it again someday. I've been setting aside time. Wala ko sa tono. Ang samang lakaran mo sa wapa dyan kasi na ako sa Hong Kong. To clear a little space in the corners of my mind. All I want to do is find a way back into
into love. I can't make it through without a way back into love. Oh, wala ko sa tono. I've been watching but the stars refuse to shine. I've been searching but just can't see the signs. I know that it's out there. There's got to be something. Shoutout sa tanang taga HK. Yahunin nyo tanan. Paspasoday kayo. Sorry na. Yeah. Ay, boys. Wala mo mo siya. Ano, tuno. Wala siya. Diba? Thank you, double K. Ma'am. All I want to do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. And if I open my heart again. Kala, nandun ka ayaw ba? Mems, ano yun daw? Mems, mahilak na ba ko? Mems, request ang kanta, Mems. Lagot na dyan ko anong mga kanta, sis. Wala dyan sila klaro mo compose. Mo dyan, Mems. Mo dyan, sis. Gamems po ko rin mo, sis, no? Ay, gusto ko. Ato, Lucky, I'm in love with my best friend. Yan, kanta-kanta rin. Awal ka pa. Kaya lalo ka gumaganta sa inyong pulis. Lagi, what ko ay niya mo. Ay, meron pala itong si Anything. Meron siyang request kanina. Ano yun, Anything? Yung unang mong sinabi kanina? Anything, meron kong tinay kanina. Kasi atiki ko. Atiki. Post ko pa kanta yung binaliwala. Baniwala. Yan, kanta-kanta. Alam, kagot ko na yun. Kasi atiki, sis. Kasi binaliwala. Ano yung sinabi, yung request mo kanina, Anything? Ay, pangarap ko, ibigin ka. Yung isa pa, meron ka sinabi kanina. Ikaw na pala, ano nang damdamin ng mahal ko. Atika? Kanta na. Atika ko, sis. Ay, nakakapagtaka. Alam mo, ano naman yan, Anything super, nakakapagtaka. Super ganyan ba siya? Mababa. Walang tigil ang mulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka kung bakit ganito ang aking kapalaran. Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Ikaw, adjustment, lisod ko lang. Tama. Salvayas kasi rin na.
Bawat pa puno ng iyakan, nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuka, wala na akong maramdaman. My heart will go on. Ang tigil ang ulan, di jud na ko pan. Ano yun? Pinapilit pa dyan natin yung paper. Bakit kaya siya? Halang, gisaway niya dyan kayo kung nilag-ayaw ba? Pinisili mo diya. Ipahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Asa na ako? Perfect ka lang sa'yo. Bastos kasi si Serena R. Ano yung sana, ay ano, adjusted pag may time, no? Grabe sa anything, salbahes ka ha. Ano yung isa, request mo na anything? Ay, Ate Gemma, sa ipita pa, mens. Ano yun? My heart will go on. Char. Songer. My heart went oops. Ate Jem, nasa loob ka na? Ate Jem, naandyan ka pa? Mainom sa akong kong tubig. Tsaka marag tinuod. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Ma'am, ako fave song ba kanta? Anong fave song mo, ma'am? Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I loved you. One truth. Yo, nakaon lang akong buhok. Tapos natin dyan. Naulaw na akong napil mag-isip.
paborito na song. Atong kantahon, man. Ano pa? Gisaman or uy, pero in fairness, bisan yabag ko, ni-apil ko sa, kalamtang, ni-apil yun, ni-apil. Kantahon ako to, akong ikanta nga nakadaog ko, ha. Wala lang dyan sila choice, kaya duha rami ni kanta din yabag, kaya ang isa din, ay tulod ay minikanta din. Alam mo yung ano, yung, di ba may Avon, tapos merong Tupperware, yung mga sarali, sa Tupperware ako, parang dealer, ganun. Tapos, nag-ano sila ba, nagpakanta, bigla lang sa nagpakanta doon, tapos contest pala yun, hindi mo alam, pinakanta lang. Di ba, video okay lang ba? Apila daw kanta ka to, napildi kasi. Kasi alam mo ko ni Apil siya, di kanta mo ko dito, hindi pa dyan ko kabalong kanta. Pero seminar pa, tapos di pa kanta rami. Ganda po ko, bahala yawag. Nagbalis kay kasi. Nalimot ko sa tono, ano ba? I let you go, I let you. Tell me her name, I want to know. The way she looks and where you go. I need to see her face, I need to understand why you and I came to an end. Tell me again, I want to hear who broke my faith in all these years, who lays with you at night when I'm here all alone, remembering when I was your own. Hindi ako believe ni mo ba positive kayo? Ayaw ka goal kay malimtan sa kaskanta. Nabahis kayo sila. Supportive kayo mga amiga ay maka-proud. Ikaw sa biya mo kaon mo. Minamahal, kaya po din talaga magsipag para sa mga minamahal ng pamilya. I let you fly. Why do ka papak na pus mga sinihan. Nalawa na ko ang mic. Ano po? Tell me the words I never said. Show me the tears you never shared. Give me the touch, that one you promised to be mine. Ang hirap magkanta pag piit-piit yung kanta eh. Ay, yung boses. Char. One, or has it vanished for all time? I let you go. Babs, ikaw na dyan ba? Bisan sa kadaghan interruption mo. Feel kayo na ako ang justice, babs. Anything, believe din ako sa'yo. Sana makakita ka ng babae na worth it sa buhay. Meron dyan, dalawa. Pili na lang yun siya. Nindot kayo sis, di ka na mo indot ka. Sis, salamat kina supporta sis ha. Bisa na lilitin mo. May request na mo kanta. Ganahan ko di kanta ba? I let nindot kayo. Doon sa gabo, tawa-tawa.
Tawa-tawa sila. Anything. Saan ka ba? Anything. Hawak kamay tayo. Talina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Sabay-sabay na. Ano? Isisigaw kapayapaan. Mems, anong paborito mong kanta, Mems? Kantahin ko, Mems. Mems, ano ba mo? Tirahin ko tirahin. Yung, Bohemian Rhapsody. Mama, just kill the man. Put the gun against his head. Pulled my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun. But now I've gotta throw it all. Asa ni? Unsa ko made in China? Jamahon sa dadating din ate, dadating din ate, hindi pa lang maintindihan kung kailan. Char! Jamahon sa ate, proud kayo po na amig na po, di mo. May makapukal. Papa. If I look back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Too late, my time has come, sends shivers down my spine. Ay, King Shaw, hello. Forevermore, kahit wala forever. Yeah, forevermore. Kantayin natin. Forevermore. Thank you, Cici. Kumusta? There are times when I just want to look at your face, with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold of night. Darkness of night. Attention, Mems ba? Mems, Diyan mga says, okay, hala, nasuko lang si Doris Sugabo. Doris Sugabo, diyan mga si Lucy, Doris Sugabo, wherever. Mems, Mems, sorry na. Asay na pa ko mo. Di pa undan ako mo kanta, Mems. Ingon kaya bag kayo ko. Alam ko naman yun. Mems, sorry na. Mapasay na pa ko mo. Mag-undan ako kanta, Mems. Anything, kung makita mo na, invite mo ako. Ano sa iyong ka-attention? Attention. Tarong ba? Ano sa? Maganda na ako ganda? You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything. You're all I need to be with her forevermore. Thank you, Candy Shaw. Thank you, sis. All those years I've longed to hold you in my arms. Katang attention ba? Attention. Wish you would be mine. I just can't believe. Attention. Wala may kanta na attention. Buang mali ka. Thank you, Taboki Kaiser Vlog. Ano sa kantahan na ako, Mems? Ay, kabal na ko. Ginawaan sa amo. Ha? Ginawaan sa
Ginuwaan sa ako imong harang ko pa. Thank you, double K. Wish I could be the one that, the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone. Mens, ni-refresh ka, mens. Sige, nibalik akong amo. Ate Jam, tagam ni mo. Amo, ingon, balik mo amo. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can't do. Dori Sugabo, dan na po ako sa'yo, imong balay, lami kayo, imong pandesal, complete package, gabili na ako ang, gibili na ako sa imong balay. Thank you, Tijan, iwan and a half na ako ni Tijan. Elverson TV, hi. Elverson, huwag kita ha. Elverson. Wait guys, si Alverson is only 296. Kung pwede natin dagdagan, please. Alverson, ay, bata madinig. Play na ako. Play kita. Ay, ang bilis ka na pala nito. Play ako na iba. Ang bilis na pala. Itong happy birthday. Happy birthday. Sis, nandiyan ka pa, sis Reyna R? Anything si low idol, pag good idol ha. Ay, ako. Ano ba? Amay ba? Iwan and half ko lang to, mga 17 minutes to go. Mag-end na nila ko. Oh, I could see that. Promise you forever. Baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you. Thank you, sis. 17 minutes to go, sis. Pwede na ako mag-end. I'm not the one you're needing. I love you, goodbye. Kayo lang din naman dyan. Maulawan ka ninyo. Elverson TV ha, yun lang. Okay lang yun. Hirap kitain ng pera. Hirap talaga. Super hirap. Yung Dan harang nakit, lang. Thank you, double K kay Sir Vlog. Meron kang messenger? Ay, i-like akong page. I-message ko sa akong page. Char. Huwag mauwang magtanong kung may right mo. Ay, po. Thank you, Sisa. I-add ko, i-like akong page din. Pwede ko na ma-message dito. Di huyuhoy. Sige, 2 hours na ako. Bahala na.
sa niya siya. La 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 la. Pwede ba ko ninyo pwede nyo akong i-message sa page. Anong like? Like really? Buguan ako, no? Anong like? Past tense? Bugi ka. Ikaw na mag-YouTuber, buguon. Hoy, sis! Nga naman ka, hoy. Hala siya, galaon kayo siya. Gaawat-awat siya na ako. Bahala pa dyan na. Sumbagan ka lang ako, sis. Sumbagan. Ikaw pa yung sumbagan na. Magkanta ko. Nangutanan. Hindi siya, thank you. Wala kayo trabaho ba, sis? Nawuri ko ninyo kay basi wala may trabaho ba? Ayaw kay pagaw na ka. Sayaw. Tan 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 tan. Hindi pa ito ba? TikTokers kasi. Yes, sir. Nabuang ako. Smile pose, guwapa, smile. Ay, uy, dili, guwapa ba? Sumbangon na gano'n. Patay ka lang. Gusto yung sayaw, sis? Mahala mo dira, uy, sama ko. Hala, ga-video sa anything, sumbangon ako nito. Okay, double K kay sir. Ay, double K, thank you. Bastos ni sa anything, i-video niya ako, i-video niya ako. Elversol, nandiyan ka pa? Dana ako. Si Kay Kaiser, puntahan pa kita ulit ha. Ang play ako. I-play ko tong 17 minutes. Kusukan ko sa imong asawa ko. Wala ko yung asawa. Akong uyab na niya, pero tulog na. May masuko man, isukan man. Tan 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 tan. Di mo maong kanta rin ini. Mabuang. Ito to kanta na Hindi ni masuk po sa school. Kulataho na. Ano ba siya? Baka natulog na si Gary po lang. Natulog na ka?
Ano siya gipangita sis? Gimingaw daw siya. Ano siya sis, oh. Sis na siya. Wala lagi si ano. Ito eh. Ha? Gimingaw ka? Siya wala na lang. Tingala lang kung anong wala siya. Aray ko po. Ako ta. Hindi ko nasa piling sa iyang asawa. Siya, okay. Hala, unsa man? Ayay. Ma'am, thank you. Ano ba? Mala na akong buhok. Pwede na akong mag-ano. Hindi pala yung malo. Mura kong apat. Gumil ko na. Ay. Ma-extend na pala itong isa ka oras. Nag-open time ang atong customer. Hala, may nang comment. Okay na sis, oy. Pwede ito 2 hours. Ikaw mo surrender, no? Kabalo ka na kung alin ko mo surrender o puyatay. Okay na, ikatrang oras. Di pwede. Ibayad yan na sa ano. Sa extension. Wala ko pa yun na. Wala may work sis. Oo, okay, umagan ka. Di pa ka matulog sa tama. Ano tapos ka na niya? Ano, anything? Ano na ako anything? Mala na yung buhok ko. Pag-trigger sis. Hindi yung problem sis. Ang hangin. Char, guwapa wala tapad. Uy, salamat. Ano ha? Double K Kaiser Vlog. Salamat sa imong mga papuri dyan. Papuri. Sana all. Maganda man kasi sa movie. Ma'am, thank you, ma'am. Love you. Ma'am. Thank you, double K Kaiser, ha? Kaiser. Massage. Message. Oh, sure. Wala pa ako nadawat. Ay, nadi ay. Ay, ikaw to? Ikaw si Louie? Is it Louie? Ikaw si Louie? Hindi siya, thank you. Nakay sis or page? Nakoy page sis. Di huy. Nakoy GC? Ano? Di puyaters. Ano? Ikaw si Louie?
Drama mo tubag ay. Team Puyaters. Uy, ano kay sir? Ikaw ba si Louie? Ikaw ba si Louie? Mensch! Mensch is a mensch. Uy guys, kung hindi pa friends si Reyna R, please support her. Please. Hangga, uy, ikaw, bahala ka, di ka na matubag. Kung di ka matubag. Nawala lang mo siya. Wala man tayo yung siya type na yung name diri. Ito yung ngalan, uy. Nag-delete po niya. Bahala ka. Dito lang kasi sinabi. Minang sa ako ha. Kaya prepare sa ako din. Sige, mensch. Amping mensch. Support mi ninyo. Og mag-LS kayo. Mag-video kira to. Makandok na ko mo LS kayo. Mapantan lang di po. Kanta na tayo sis, no? Kala sino, isa po nila ay naglahi po din nag-message ay. Diresan ko sa imo harang. Kadaghan, kinsa to siya? Kinsa to nag... Oy, do ay. Di ako lang i-type sa mukha ni mo do. Ikaw mo tubag sa mga pangutana ba? Sis. Unsa man to host guwapa imong gipangutan niya? Kana ang i-type ni Diyo Ninja, unsay name ni sa FB? Ay, ni-reply na ko salamat. Pero naabay isa ka buok nga nag-comment, nag-message na ako. Hindi ko okay lang. Hindi ko lang unsa ka sis. Ay, kailan ako niya? Ay. Sa mukha? Thank you. Maling klaro si Brother Louie dagway ni. Si Brother Louie lagi.
Thank you, Brother Louie, sa pag-video dyan at pa-refresh. Ano nga? Kasi siya, hindi ko na-respondan. Ikon. Yan tayo. Yan. Sobrang, ano. Wala, nag-loading ko, sis. Nag-loading? Loading ata ako eh. Pero wala siya nang connecting. Pero di-blurred ko. Ana siya nga. Kanta pa. Loading man ka. Hindi ako siglaw-siglaw. Thank you sa mga naka-video dyan. Candy Shaw. Thank you, Brother Louie. Ate Gemma Hondas, ma'am. Story sa Gabo. Anything. Salamat. Thank you. Double K. Nag-play pa ako. Blurred sis. Nabuyagan. Wala, bakit siya ano? Hindi ko na parang 2 weeks yung internet ko. Baka nainitan yung phone ko. Thank you, ma'am. Loading po po, ma'am. Love you ba? Love you, ma'am. Salamat. Wala, sigara dito ang duha mo ni live. Kaluoy. Luoy po na. Okay, sometime. Mga binibini. Inating, salamat.
Wala na ko yung ka-istorya. Man. Ayaw sa tawagan sis, balik 1 minute. Okay sis. Sis. Hala, magtuloy man yay, no? Wait, double K. Tapos na, double K kay sir. Ay, cancel na yung messenger. Hoy, pinapatulog na ako ng ano ko, ng girlfriend ko. Sis, okay na taman sa alas 2. May nagsisermon na dito sa cellphone ko ba? Taas kayo. Love, love, babes. Bye-bye sis. Thank you sis. May magre-refresh lang pala. Salamat siya. Salamat sa pa-refresh dyan. Ipaprint na ba? Hindi ipaprint. Thank you ba? Ihintayin ko lang yung mag-refresh. Baka naman 30 minutes yung refresh mo sa bagong taga. Oh my goodness, seconds. Thank you guys. Salamat sa inyong lahat. Anything, salamat. Lumilipad pala yung wrong spelling pa. Guys, thank you guys. I'm signing off na. I'm ending my stream now. Ano sa tijama, naka-busy siya. Akong i-type na lang. Peace, yeah.